Alright, Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga and Random Care from I Can Change Project. Alright, so this is our first episode ng KNG Then and Now. Yan. So, yan yung compare natin ano ba yung generation nila noon, generation namin. So, as you see, talagang matagal yung gap namin mahaba kasi huwag tayong magbilangan. Oo, huwag tayong magbilangan kasi pero ganito, linawin natin, Kera, ako yung nauna, no? Yes, baka po. kasi akala nila ikaw yung matanda. Hindi, ganito. So, ano ba yung mga normal na ginagawa natin? Paano tayo sa bahay nung araw? Yung dead po muna. Yung dead muna. Nung araw kasi, sa gusto mo, gigising ka na mga before 6 a.m. Okay? Yung now? 10 a.m. Okay, so malaki ang pagkakaiba. Isa pa, yung then noon, yung mga trabaho namin sa bahay, dapat nagagawa ka. So it's either taga-walis ka, taga-igib ka, taga-laba ka, marami kang gagawin at iniigib mo sa malayo. Sa amin, may gripo na. Ang dali na lang, instant na lahat. Okay. So yan yung talo. Oo. So ibig sabihin nakita natin ngayon, ayan yung difference natin ngayon. Kung paano tayo nag-work, diba? Hindi ko alam kung kaya natin ibalik kung paano kami magtrabaho noon, diba? Hindi natin alam kung kaya pa. Pero ang maganda gawin natin ngayon ay care, keep responsible. Yan. Be responsible all the time. So gawin pa rin natin responsibilidad bilang anak, bilang kasama sa bahay. Dapat gagawa din natin tungkol natin. Kahit na nalilita tayo ng gising, dapat di tayo papayag na nalita tayo ng kulay pero wala pa tayong gagawin. Dapat yung kalating araw, bubuhin natin na maglinis tayong bahay, maglaba, hugas plato, linisin yung aparador, yung lahat para makabawi man lang doon sa late nating gising. Right. At pag may pasok, huwag nang late magising. Alright, so yan muna ang ating first episode ngayon ng KNG Then and Now. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go! Woo! First!